Iloilo. Ito ay isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa kanlurang Visayas. Lungsod ng Iloilo ang kabisera nito at matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Pulo ng Panay at nasa hangganan ng Antique sa kanluran at Capiz sa Hilaga. Matatagpuan naman ang Guimaras sa timog silangang Pampang ng Iloilo at Negros. Sa ibayong galpo ng Panay at kipot ng Guimaras. Ako si Romel. Nasa linya 30 na ang aking edad. Laking Maynila. Isa ako sa mga taong tumatawa kapag nakakarinig ng kwentong aswang o ano paman basta may kinalaman sa kababalaghan. Para sa akin kasi ay napaka-imposible ng mga ganoong bagay. Tsaka puro kwento lang naman. At higit sa lahat, hindi pa ako nakakakita ng aswang, mangkukulam o kahit multo. Paminsan-minsan ay nagliliwaliw ako kasama ang mga barkada. Sa kadahilan ng binata pa ako, ay wala pa akong iniisip na responsibilidad kundi ang aking sarili. Minsan nagtungo kami sa Guimaras. May kamag-anak kasi doon ang isa kong kaibigan na si Jiro. At malapit lang sa dagat. Nasa Iloilo pa si Jiro dahil susunduin pa niya ang kanyang ate mula sa abroad. Kaya pinauna na lang kami kasama ang katiwala nila. Habang nagtatawanan, kwentuhan at asaran. May napansin kami na isang matanda. Nakatingin lang siya sa dagat. Ang ayos niya ay isang tipikal na matandang taga-probinsya. Nang lumingon siya sa amin, para bang may kakaiba sa kanya. Pero hindi naman siya mukhang masama. Maamo pa nga ang itsura niya. Nagbiro ang isa sa amin at sinasabing baka raw aswang ang matanda. Alam namin na narinig ng matanda ang biro. Lumapit siya sa amin at nagwika ito ng, "Nais niyo bang makarinig ng kwento tungkol dyan sa lugar na yan?" Wika ng matanda habang itinuturo ang kabilang isla. Taong 1953. Tigbawan, Iloilo. Takip silim na nang dumating ang bangka ni na Gabriel at Justino Pelaez sa dalampasigan ng Tigbawan. Sadya nila ang manguha ng mga halamang gamot. Ang tatay ni Justino na si Gabriel ay isang manggagamot. Pero noong una ay hindi naman talaga manggagamot itong si Gabriel. Nagbago lang ito nang magkaroon siya ng mutya ng krus sa batis. Ang mutyang ito ay kusang ipinagkaloob sa tao. Hindi gaya ng iba na paghihirapan mo pa itong kunin. Katulad ng sinukuan, kusa itong ibibigay. Subalit kagaya rin sa ibang mutya, ang pagkakaroon nito ay may kaakibat na responsibilidad. Noong kabataan pa ni Gabriel, nasa edad 30, ay sa isang batis siya madalas maliligo. Nangunguha rin siya ng mga isda rito upang gawing ulam ng kanyang pamilya. Minsan, nang siya ay nangunguha ng isda, labis siyang nagtaka kung bakit hindi siya makahuli-huli. Kaya umupo muna siya sa isang bato. Makalipas ang ilang minuto, may nasipat siyang isang isda.
Kakaiba ang itsura nito dahil sobrang tingkad ng kulay puting katawan. At ang mas ikinagulat pa niya, may pakpak ng ibon itong ginagamit sa paglangoy. Sa mga panahong ito ay tanga na ni Gabriel ang mutya ng ngipin ng kalabaw at ang mutya ng walo-walo. Kaya iniisip niya na isang elemento lang ito ng tubig. Hinayaan na lamang niya ito at umalis na. Subalit may biglang tumawag sa pangalan niya mula sa kanyang likuran. At nang lumingon siya, ay bumilis ang paglangoy na paikot ang isda hanggang sa nagliwanag ito. At sa di inaasahang pagkakataon, ay may nakita siyang krus na kulay tanso na lumulutang sa tubig. Alam niya na iyon na ay ang krus ng batis. Kaya hindi na siya nagdalawang isip at kinuha ito. Gayunpaman, binaybay na ng mag-ama ang dalampasigan. Galing pa sila ng Gimaras at unang beses nilang makapunta sa bayan ng Tigbawan. Tay, mukhang kapatagan pala ang lugar na to. May makukuha kaya tayo dito na halamang gamot? Sambit dito ni Justino. Subukan lang natin, anak. Wala namang mawawala. Tugon ng kanyang ama. Naglakad ang mag-ama upang makahanap ng pagkain at matutuluyan hanggang sa nakakita sila ng isang bahay na may paninda sa labas na mga kakanin. Malugod naman silang hinarap ng isang matandang babae. Mga manlalakbay ba kayo? Tanong dito ng isang matanda. Parang gano'n na nga ho pero sa Gimaras lang kami galing. Tugon naman neto ni Justino. Sige, pumili na kayo dyan. Masarap at mura lang yan. Alok sa kanila ng matanda. Masarap ba talaga to, Lola? Sambit ni Gabriel. Abay, oo naman, Ginoo. Sige, kumain na kayo. Alok pa ng matanda na tila galak na galak. May hinugot si Gabriel sa kanyang bulsa at agad na inilapag sa mesa. Pagkakita ng matanda sa bagay na inilapag ni Gabriel, ay bigla itong napaatras ng talon. Partida, sa itsura ng matanda, ay nasa 90 anyos na ito, ngunit napakaliksing tumalon. Bakit ka napatalon, Lola? Sambit ni Gabriel. Oo nga po, ang liksi niyo pa pala, Lola. Ani ni Justino. Hindi nakaimik ang matanda at nanginginig sa takot. Nang akmang ipapatong na ni Gabriel ang bagay sa pagkain, ay nagwika ang matanda ng, Wag. Wag mong ilapat yan sa kakanin. Maawa ka. Bakit, Lola? Maawa ka kaya sa amin kung nalason mo na kami? Sambit dito ni Gabriel. Walang ano-ano. Ipinatong ni Gabriel ang bagay na iyon sa pagkain. Biglang napasigaw ang matanda at tumakbo patungong kwarto upang kuhain ang gamot sa lason. Huwag ka na mag-aksaya ng panahon, manlalasong aswang. Sambulat ni Gabriel.
Iniwan nila ang matanda na tila nagwawala sa kwarto at panay ang iyak at sigaw nito. Ang bagay na iyon na labis ikinatakot ng aswang ay walang iba kundi ang krus ng batis. Napakatindi nitong pangontra sa lason. Ang tao na nalason ay iinumin lang ang tubig na pinagbabaran ng krus at muli itong magiging masigla at ligtas sa lason. At kapag inilapat naman sa bagay na may lason ang krus, ay babalik sa sinuman ang gumawa ng lason. At posibleng magiging triple pa ang epekto nito sa kanya. Tay, mukhang hindi halamang gamot ang matatagpuan natin dito ah. Sambit ni Justino. Malamang anak, pakiramdam ko, hindi lang aswang at manlalason ang nandito, kundi pati mangkukulam at mambabarang. Tugon ng kanyang ama. Marahil ang iba sa inyong nakikinig ay hindi pa alam ang kaibahan ng mangkukulam at barangan. Ang mangkukulam ay yaong gumagamit ng salamangka sa isang bagay tulad ng manika at doon ipapadaan ang kulam. Kalakip din ito ay ang bahagi ng katawan ng kukulamin tulad ng buhok o litrato. Samantala, ang barang o barangan ay gumagamit ng isang insekto upang ito'y palihim na papasok sa katawan ng tao at doon tuluyan mamanipulahin ang kanyang biktima. Balik tayo sa kwento. Umabot ang mag-ama sa simbahan at dahil gabi na, doon sila naglatag ng banig sa gilid nito upang matulog. May 2 gasera sa labas ng pintuan nito. Gawa naman sa bato ang buong simbahan. Tay, di ba simbahan to? Baka naman pwede tayong makitulog dyan sa loob. Suwestyon dito ni Justino. Hayaan mo na. Nakakaya. Gabing-gabi na mangistorbo pa ba tayo? Sambit naman ng kanyang ama. Tay, mas mabuti siguro kung magsalitan tayo ng pagtulog para bantayan ang isa't isa. Mauna na po kayo, tay. Wika dito ni Justino. Ganun ba? O sige, ikaw bahala. Basta kapag inaantok ka na, gisingin mo lang ako. Tugon ng kanyang ama. Nakasandal sa pader ng simbahan si Justino habang mahimbing na natutulog ang kanyang ama. Kumuha siya ng damit upang gawing pamaypay sa lamok. Napakadilim kasi sa kanilang hinihigaan. Mabuti na lang at may buwan sa gabing iyon. Kahit papaano ay maaninag kung may paparating. Si Justino ay may tangan rin ng mutya ng bato-omo. Malakas ang kabal nito at nabibigyan rin ng di matatawarang lakas ang sinumang may tangan nito. Samantala, nilalabanan na ni Justino ang antok hanggang sa kaya pa niya ay mananatili siyang gising. Tumayo ang binata at inunat ang kanyang katawan. Batid niya na tahimik at walang katao-tao. Balak niyang kunin ang isa sa mga gasera sa may pinto ng simbahan para kahit papaano may ilaw silang mag-ama.
At nang makarating siya ng pinto, hindi pala niya abot ang gasera. Kailangan niya pang kumuha ng isang panungkit. Kaya naghanap siya sa paligid. Sa wakas ay nakuha rin niya ang gasera. Ngunit mukha ng tatay ang sumalubong sa kanya. "Ibalik mo yan," nakasimangot na wika ni Gabriel. Ibinalik naman ni Justino habang kumakamot sa kanyang ulo. Muling bumalik sa pwesto ang dalawa. Nakaupo habang yakap ang tuhod. Iyan ang posisyon ni Justino hanggang sa dumating na ang pinakamatinding kalaban sa sandaling iyon, ang antok. Sa hinuwa niya ay wala pang 12:00. Kawawa naman ang itay kapag ginising niya ito agad. Kaya tiniis ng binata ang antok. Damang-dama na niya ang labis na pagkaantong. Ilang saglit pa ay napadilat bigla si Justino. Dahil sa parang may imahe ng aso na biglang nagkubli sa puno na hindi kalayuan. Nagmasid muna ng maigi si Justino upang makasiguro. Hanggang sa sumilip ang aso. Kitang-kita ni Justino ang kalahati ng mukha nito. Nakangisi sa kanya. Alam niya yung ngiting aso na nakakaloko. Dagdag pa ang naninilaw na mga mata. Titigalpuhin na sana ni Justino. Ngunit unti-unting dumami ang mga nakaharap na aso sa kanya. "Lintik, mga sigbin. Tay, gising," sambulat ni Justino. "Oh, Justino, matutulog ka na ba?" Tugon ng ama na inaantok pa ang boses. "Hindi ako makatutulog, tay. Mga sigbin, nakaharap sa atin," sambit pa ni Justino. "May sigbin ba ka mo? May kayang-kaya mo na yan. Ikaw na bahala dyan." Tugon ng ama at tumagilid pa at muling natulog. Napailing na lamang si Justino at hinugot ang isang itak. Inusalan niya ito at saka tumayo. Marahan siyang naglakad. Nasa kaliwang kamay ang itak habang ang kanang kamay ay pinapatunog na niya. "Sige, tingnan natin. Gagawin ko kayong asose ng sigbin." Sambit nito sa kanyang sarili. Tinatayang hindi bababa sa 10 sigbin ang naroon. Umangil ang mga ito at isa-isang naglundagan sa harapan ni Justino. Naglalaway na rin ang mga ito at sabik ng kumain ng laman ng tao. Hanggang sumunggab na ang mga ito. Buong lakas namang sinalubong niya ng mga taga ang naglulundagang mga sigbin. Tumitilapon ang natatamaan ng suntok at natatapyas naman ang natatamaan ng itak. Subalit lingid sa kaalaman ni Justino ay nakakubli pala ang may-ari ng mga sigbin na isang barangan. Habang nalilipol na ng binata ang mga sigbin, ay nagbibitaw naman ng mga sumpa ang mga barangan sa pamamagitan ng palipad hangin. Nang magapinan nito ang mga sigbin, ay biglang napaluhod si Justino dahil biglang sumakit ng matindi ang kanyang tiyan na parang may gumagalaw sa loob.
nagpakita na rin ng barangan. Papalapit kay Justino na walang tigil sa pag-uusal. Teka, sandali lang. Nangiistorbo ka eh. Ang sarap pa naman ng tulog ko. Sambulat ni Gabriel na naglalakad papalapit sa anak. Natigilan ang barangan nang inilabas nito ang krus at akmang ilalapat sa noo ni Justino. Nanlaki ang mga mata ng barangan at kitang-kita rito ang labis na pagkatakot. Ano, demonyo? Kakayanin mo ba to? Patawang wika ni Gabriel. Sa paglapat ni Gabriel ng krus sa noo ng kanyang anak, ay biglang umangil ang barangan. Unti-unting lumobo ang tiyan nito. Namimilipit na sa sakit ang nilalang hanggang sa sumabog ang tiyan nito dahil sa sobrang paglobo. Bumulagta na nakanganga ang barangan. Nilapitan nito ni Gabriel at nag-usal bago buhusan ng asin ang bibig nito. Nakatayo na rin si Justino at naging mabuti na ang pakiramdam habang ang barangan ay dahan-dahang nalulusaw. Kinabukasan ay papikit-pikit pa na naglalakad si Justino. Nais nitong humigop ng sabaw ng tinolang isda. Natawa na lamang ang ama sa nais ng anak. May nakita silang karinderya. Patakbo pa na lumapit dito si Justino. Habang kumakain sila, sa isang maliit na karinderya ay narinig ni Gabriel ang usapan ng dalawang lalaki sa kanilang likuran. Grabe, may biniktima na naman si Ason. Napakademonyo talaga ng mangkukulam na yan. Oo nga pre, demonyong bayaran. Kailan kaya mamatay ang hayop na yan? Napag-alaman din ng nasa baryo ng Barok ang sinasabing mangkukulam. Matapos kumain ay lumakad na agad ang mag-ama. Nagtungo sila sa baryo kung saan naroon daw ang mangkukulam. Subalit sa kanilang paglalakad ay nasipat nila ang mga taong nagkukumpulan sa labas ng isang bahay. Nang lumapit pa sila ay may isang eksorsismo pala ang nangyayari. Dinig na dinig din nila ang mga pagsambit ng albularyo. Batid rin nila na labis nang nahihirapan ang albularyo. Nagpasintabi ang mag-ama hanggang sa nakapasok na sila sa loob ng bahay. Ang albularyo ay biglang natigilan dahil sa kakaibang enerhiya ang kanyang nararamdaman. Lumingon ito kay Gabriel at nagwika ng, "Pakiusap, Ginoo. Tapusin mo na ang paghihirap ng batang iyan." Wika dito ng albularyo. Lumiyad at panay-angil ang bata. Nakakatakot na rin ang itsura nito. Naglalaway ng kulay lila. Nangingitim ang mga mata. Ang boses naman nito ay napakalalim at garalgal. Tila 3 tao ang nagsasalita ng sabay-sabay. Pilit kumakawala sa tali ang batang babae na nangingitim na ang mga balat. Habang walang tigil sa pag-iyak ang ina nito. Samantala, ang ama naman nito ay pilit nilalabanan ang lakas ng nasapiang anak.
Ngunit nang humarap na si Gabriel dito, ang kaninang napakatapang ay tila takot na takot sa ngayon. Inilabas ni Gabriel ang krus at dumi pa. Sumigaw ang bata sa labis na takot. Hanggang sa inilapat ang krus sa noo nito. At ito ay tila nangisay ng sobrang tindi. Umunat ang katawan ng bata bago tuluyang nawalan ng malay. May biglang lumabas din na itim na usok. Akmang tatagos na ito sa dingding. Ngunit ibinato ni Gabriel ang krus. Dumikit ang krus sa usok at nakakapangilabot na ungol ng isang demonyo ang umaalingaw-ngaw. Tinanggalan ng tali at iniayos sa pagkakahiga ang bata. Unti-unti na ring humuhupa ang masamang itsura nito. Matapos kausapin ni Gabriel ang mga magulang nito. Huwag na ho kayong mag-alala. Ligtas na ang anak ninyo. Wika dito ni Gabriel. Labis naman ang pasasalamat ng mag-asawa. Nag-abot ito ng iilang barya. Ngunit tinanggihan ni Gabriel. Habang tila nang hihinayang si Justino. Agad naman siyang siniko ng kanyang ama. Nasipat niya ang albularyo na nakatitig sa kanya. Nilapitan nito ni Gabriel. Krus ng batis. Pambihira. Paano mo nakuha yan? Maiging tanong ng albularyo. Kusang ipinagkaloob sa akin ito ng may likha. Tugon dito ni Gabriel na sa oras na yun ay nakangiti sa albularyo. Tumugon rin ng ngiti ang albularyo. Mukhang hindi kayo taga rito. Maaari ko bang malaman kung saan kayo nanggaling? Tanong ng albularyo sa kanila. Hindi nga kami taga rito. Taga kabilang isla pa kami. Tugon ulit ni Gabriel. Matapos ang maikling salaysay kung bakit nasa Tigbawan ang mag-ama, ay nag-alok ng matutuluyan ang albularyo. Laking tuwa naman ang mag-ama. Ituturo din daw nito kung saan makakakuha ng mga halamang gamot. Napakalaking pabor ito ng mag-ama. Kaya hindi na sila nag-atubiling sumama rito. Pagpasensya nyo na ang tirahan ko. Maliit lang. Paumanhin ng albularyo na tawagin na lang natin sa pangalang Mang Pilo. Wala pong problema, Mang Pilo. Malaking bagay na to sa amin. Sambit dito ni Justino. Habang nagtitimpla ng kape, ay panay usisa si Pilo sa mga tangan nilang mag-ama. Malayang sinagot naman ito ng mag-ama. Halos naubos ang araw sa pakikipagkwentuhan at pagbabahagi ng mga karanasan sa bawat isa. Hanggang sa sumapit na ang dilim, mahimbing na ang pagkakatulog ng mag-ama sa papag kung saan higaan iyon kapag may pasyente itong si Mang Pilo. Biglang may sumaksak sa dibdib ni Gabriel. Subalit laking gulat nito dahil hindi man lang bumaon ang napakatalas na itak. Napatras si Pilo dahil gumalaw si Gabriel. O ano, Pilo? Alam ko na yung binabala ka sa krus ng batis. Purong kanan ka. Pero napangingibabawan ka ng iyong pagnanasa
na kunin sa akin ang krus ng batis. Sambit ni Gabriel na unti-unting bumabangon. Gabriel, patawarin mo ako. Nadala lang ako sa tukso. Pakiusap sa kanya ni Manong Pilo. Hindi ko pala naikwento sa'yo. Bukod sa mga aswang, ay may mga antingero at albularyo na rin akong napaslang dahil sa pagnanasang agawin ito sa akin. Sambit dito ni Gabriel. Pakiusap. Sabihin mo sa akin kung ano ang gagawin ko. Mapatawad mo lang ako. Nanginginig na sabi ng matanda. Sinayang mo lang ang mga taon sa pagiging albularyo mo, Pilo. Alam mo rin bang hindi ako mapagpatawad na tao? Wika dito ni Gabriel. Tumayo ito at humarap kay Pilo. Bago pa ito makalapit, ay sinunggaban na siya ni Pilo. Sa lakas ni Pilo ay lumusot sila sa pinto at nagpagulong-gulong sa lupa. Dahil dito ay napabalikwas si Ostino. Laking gulat nito dahil nagbuno na ang dalawa. Kanan sa kanan ang labanan. Batid ni Gabriel na may tangan din pala ng ngipin ng kalabaw si Pilo. Pero imbis na kabahan, ay mas ginanahan pa itong si Gabriel. Mano-mano ang labanan. Nagtagisan ng lakas ang bawat isa habang nanonood lang si Ostino. Batid ni Gabriel na malakas din si Pilo dahil sa tangan nito. Bakit ba ang tao ay walang kakontituhan? Tanong dito ni Gabriel. May hinahangad pa ang mga tao upang maging kontento. Sagot sa kanya ni Pilo. Kaya kahit mga agaw ay gagawin mo? Muling tugon dito ni Gabriel. Kung iyon ang kinakailangan, bakit hindi? Tugon ni Pilo. Kung ganon, wala kang karapatan magtangan ng biyaya mula sa kanan. Sambit dito ni Gabriel. Sinunggaban ni Gabriel si Pilo at nang mahawakan ay inilapat ang krus sa noo. Napatilukhod ang albularyo. Agad kinapa ni Gabriel ang kanang balikat ni Pilo. Gamit lang ang daliri ay binunot nito ang nakabaong ngipin ng kalabaw. Biglang nagliwanag ang krus na tila may hinigop na lakas mula sa albularyo. At nagwika ito si Gabriel ng, hindi sapat ang kamatayang parusa para sa isang katulad mo. Dinurog ni Gabriel ang mutyang nakuha. Napaluhod na lamang si Pilo na nakadilat at nakanga. Tingnan mo, Ostino, ang mangyayari sa taong nagbabalak na kawin ang krus ng batis. Sambit dito ni Gabriel. Makalipas ang ilang minuto, ay tumayo si Pilo at naglakad. Nawala sa sarili at humayo bilang isang baliw. Isa lang yan sa kapangyarihan ng krus ng batis, na ang magtatangkang nakawin ito kung hindi mamamatay ay tuluyang mababaliw. Alam naman yan ng mga nilalang, kaso nakakatukso kapag nakita na nila ang krus. Gumuguhit sa diwa nila ang pagnanasang makamit ang kapangyarihan ng mutya. Yung tipong alam mo na bawal, pero gagawin mo pa rin. Sabi ko na nga ba, Tay, ibang matatagpuan natin dito. Pangatlo na yung albularyo.
Sambit ni Justino. Asahan mo pa ang mga darating? Biro ng kanyang ama. Matapos ang labanang iyon, ay nilisan na nila ang bahay ng matanda. Kahit malalim pa ang gabi, habang sila'y naglalakad, may nasipat silang bahay na may mga tao na nagkukumpulan. Pero iba ito kaysa nakaraan. Dahil ito ang lamay sa taong nabiktima ni Ason. Nang papalapit na sila Justino, ay pinagtinginan sila ng mga tao. Siyempre, dahil hindi sila kilala sa lugar, may nagbubulungan pa. Nagbigay galang naman ng mag-ama. Maayos naman silang hinarap ng kapamilya ng namatay. Nagpakilala rin sila rito. Kahit papaano, ay may maiinom man lang silang kape at nakaing iilang tinapay. Hanggang sa sumapit ang alauna ng madaling araw, kumonti na rin ang mga tao sa bahay. Napag-usapan naman nila ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima. Nagkaroon pala ito ng kaaway sa paggapas ng palay. Malamang pinakulam ito ng nakaaway. Hindi naman maengkwentro ng mga naging biktima si Ason dahil sa bantog itong mangkukulam. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay may 4 na katao na dumating. 2 lalaki, 1 babae, at batang lalaki. Sinalubong naman ito ng may bahay. Nagpakilala ito na mga kaibigan ng biktima. Bago pa man makalapit sa kabaong ang 2 lalaki, ay pinigilan ito ni Gabriel. Sandali. Kinulam na nga. Pagtsatsagan nyo pa. Mga balbal. Sambit dito ni Gabriel. Umangil ng mahina ang mga lalaki. Dahil sa sinabi ni Gabriel ay narinig ito ng ama ng namatay. Agad itong kumuha ng itak. Subukan yung galawin ang bangkay ng anak ko. Magkakamatayan tayo dito. Wika ng ama nang nakahimlay. Mabilis na lumabas ang 4. Tumitig ang isa kay Gabriel na nanlilisik ang mga mata. Bago umalis ang mag-ama, ay inusalan muna ni Gabriel ang bangkay. Konting description lang ulit mga kabaryo. Ang balbal ay isang uri ng aswang. Aswang lakat o aswang lupa. Hindi ito kumakain ng buhay. Nag-aabang ito sa mga patay na ililibing. At pagsapit ng gabi, ay sa kanila ito huhukayin at kakainin. May kakayahan din itong nakawin ang bangkay habang pinaglalamayan ito. Papalitan nila ng sanga ng kahoy o kadalasan ay katawan ng saging ang bangkay. O orasyonan para paningin ng mga tao ay naroon pa rin ang bangkay. Malalaman mo kung tao pa ba o saging na ang naroon kapag ipinadaan mo ito sa bintana. Mag-uumaga na nang umalis sila sa may lamay. Habang naglalakad, ay nakakita sila ng mapupunong lugar. Kahit papaano ay may nakuha silang mga halamang gamot. Makalipas ang ilang oras, ay humiga si Gabriel sa isang puno na pahiga ang pagtubo. Itay, maghahanap lang po ako na pwede nating ihawin.
Sambit dito ni Justino. Tumango lang naman ang nakapikit na ama. Makalipas lang ang isang oras, ay nagising si Gabriel sa amoy ng inihaw na manok. Nakahuli kasi ng 2 ligaw na manok itong si Justino. At iyon na ang kanilang magiging tanghalian. Sa katunayan, magaling manghuli ng mga ligaw na hayop itong si Justino. Gamit ang bato omo, ay kayang-kaya niyang tapatan ang mga baboy ramo. Nagdesisyon muna ang mag-ama na magpalipas ng gabi sa lugar. Gumawa si Justino ng siga upang maibsan ang lamig ng panahon. Isinalansa na rin nila ang mga nakuhang halamang gamot. Makalipas ang ilang oras, biglang nag-iba ang temperatura. Naging maalinsangan at bumaho ang amoy sa paligid. Alam nila na may aswang na malapit sa kanila. Mga mapangahas na mga mababang uri, dahil sa ginawa ninyo, kayo na lang ang gagawin naming pagkain. Wika ng lalaking balbal. Sige, kung kaya nyo. Paghamon dito ni Justino. Tumayo ang binata, dala ang itak sa kaliwang kamay, at pinapatunog na ang kanyang kanang kamao. Nakailera ang 4 na balbal. Buong tapang na hinarap ni Justino ang mga ito. Itinarak muna ng binata ang itak sa lupa bago ito tuluyang hinambalos sa mga balbal. Umiwas ang mga ito, ngunit biglang sumugod ang isa at nagpangbuno sila ng binata. Nasaksak sa tiyan ng balbal. Umangil ito. Sumunod naman ang 3 sa pag-atake. Ngunit ibinato na ni Gabriel ang kanyang itak at tumarak ito sa ulo ng babaeng balbal. Dahil sa ginawa ni Gabriel, ay sumugod sa kanya ang batang balbal. Agad itong sinuntok ni Gabriel. Sa sobrang lakas ay nabali ang isang puno kung saan tumama ang batang balbal. Nagkalasog-lasog ang balbal sa isang suntok lang at hindi na ito nakabangon pa. Anak! Sigaw ng lalaking balbal. Sinugod nito si Gabriel at nagpalitan sila ng mga suntok. Sa bawat suntok ng nilalang ay hindi ito tumatama sa antingero. Bumwelta ng tigalpo si Gabriel at tuluyang tumilapon ang aswang. Namilipit ito na may tama sa tagiliran. Samantala, inundaya naman ni Justino ng taga ang isa pang aswang. Napaatras na ang mga ito. Imbis na matakot ay ngumisi pa ang mga ito at isa-isang nagsusulputan mula sa dilim ang mga kampi nitong mga balbal. Akmang susugod na ang mahigit 20 balbal ay itinaas ni Gabriel ang krus ng batis. Agad na patilikhod ang mga nilalang na animoy mga alipin. Kumuha ng patpat si Gabriel at pinagpapalo ang mga ito. Hindi makaatake, hindi rin makatakbo. Sa bawat palo ng patpat ni Gabriel ay tila labis na labis ang sakit na dulot nito at nagkakasugat pa. Nakalapat ang krus sa patpat, kaya ganun katindi ang hagupit nito. Pinatakas nila ang mga balbal, subalit dadaingin lang nito ang mga sugat na unti-unting ikakahina ng katawan
hanggang sa tuluyang mamatay. Nagpatuloy na sila sa paglalakad hanggang sa narating na nila ang baryo ng Barok. Nakakita na naman sila ng mapunong lugar kaya doon muna sila nagpalipas ng gabi. Nakoy tay, baka kung ano na naman ang makasagupa natin dito. Sambit dito ni Justino. E di maging alerto ka lagi. Tugon ni Gabriel bago humiga sa banig. Sa awa ng Diyos ay wala namang nangyaring kakaiba. Sa katunayan, mataas na ang araw ng magising itong si Justino. Nakita niya ang ama sa di kalayuan na parang may kinakausap ito. Nakaharap ito sa isang halaman na gatao ang taas at napakaraming dahon. Umaangat kesa sa iba ang halamang ito dahil sa tingkad ng mga berding dahon. Matyaga niya itong sinipat. Makalipas ang ilang minuto, ay nagliparan ang mga dahon na mistulang naging mga ibon. Lumakad na pabalik si Gabriel at nagwika ito ng, "Malapit na tayo sa kinaroroonan ni Ason. Hindi basta-basta ang kaharapin natin. Dahil lang mangkukulam na iyon, ay isa rin palang gabunan." Wika ni Gabriel sa kanyang anak. Isang gabi, bumangon si Justino dahil sa tawag ng kalikasan. Doon siya pumesto sa likod ng puno upang magbawas. Naiwan ang ama na natutulog. Mga baga na lang ang natira sa siga kaya madilim na rin ang paligid. Hanggang sa may nasipat si Justino na mga malalaking aso. Nang titigan pa niya ito, nakumpirma niya na mga asbo ang mga ito. Dahil sa may mga iilang tao na gumagapang at nagiging malaking aso. Agad nang madali sa pag-ayos ng sarili itong si Justino. Napapalibutan na ang ama ng mga asbo. Mula sa likuran ng isang asbo ay sumugod si Justino. Napaangil ang asbo sa tindi ng pagkakasuntok ni Justino. Sasaksakin sana niya ito, kaso naiwan sa hinihigaan ng itak. Gayunpaman, nagbigay rin ng malaking pinsala sa asbo ang isang suntok ni Justino. Napabalikwas si Gabriel sa pag-angil ng mga nilalang. Ang aga namang pagpapapawis nito ah. Sambit dito ni Gabriel. Nakipaglaban ang mag-ama sa mga asbo. Dahil sa laki ng mga ito, may mga pagkakataon na tumitilapon sila sa paghampas ng kamay nito. Pero sa kabal nilang taglay, ay baliwala ito. Winasiwas ni Justino ang itak at matinding sugat ang natatamo ng mga natatamaan nito. Mabilis at sanay na sanay sa labanan ang binata, gayon din ang kanyang ama. Purong pisikalan ang ginawa nila at walang kalaban-laban ang mga asbo. Kitang-kita nila ang isa-isang pagbagsak ng mga ito. Ang akala nila ay tapos na. Ngunit, isa-isa ring bumangon at tumayo ang mga asbo. Kahit ang napuputulan ng ulo ay nakakabangon pa rin. "May kakaiba rito, Justino. Mag-ingat ka." Sambit ng kanyang ama. "Bakit parang may nagkokontrol sa mga kilos nila, tay?" Takang tanong ni Justino.
Makipaglaban ka sa mga ito. Hahanapin kong may gawa nito. Tugon ng kanyang ama. Habang nakikipaglaban ang anak, ay nasipat ni Gabriel ang isang matandang babae na may hawak na mga gadangkal na mga sanga. Gamit ang salamangka ay napapagalaw nito ang mga sanga. Malamang ito na ang bantog na mangkukulam na si Ason. Ason! Sigaw dito ni Gabriel. Napalingon sa kanya si Ason ng saglit. Nag-usal ito ng mabilis at kusa ng gumalaw ang mga sanga. Humarap sa kanya si Ason na umaangil. Bago pa man niya mahugot ang krus, ay laking gulat ni Gabriel na nasa harapan na niya si Ason. Halos magkadikit na ang kanilang mga muka. Matapos nito ay inundayan ng saksak ang antingero. Sapul sa tiyan si Gabriel. Ininda niya ito ng husto. Nag-usal ang mangkukulam habang ang dugo sa kamay na nagmula kay Gabriel ay ipinahid niya sa isang maliit na sanga. Kusang kumilos ang katawan ni Gabriel. Pilit dumidipa ang mga kamay at umaangat na rin siya. Hindi niya makontrol ang sariling katawan habang ang bruha ay humahalakhak na. Umaatungal na si Gabriel sa sakit dahil pinipihit ni Ason ang balikat ng antingero. Hanggang sa tuluyang nabali ang buto nito. Nais niyang sumigaw, kaso hindi niya naman magawa. Patuloy sa paghalakhak ang mangkukulam. Samantala, naiinis na si Justino dahil walang kamatayan ang mga asbo. Kahit ilang ulit na itong bumagsak, ay tumatayo pa rin. Kulang na nga ang bahagi ng mga katawan nito. Nasipat naman ni Justino na nakalutang ang ama at tila pinaglalaruan ng isang matanda. Tumakbo ng mabilis si Justino at agad sinuntok sa likod ang matanda. Nadapa ang matanda at napasubsob sa lupa. Ngunit agad na iangat ang kamay nito na may hawak ng sanga. Kaya mas tumaas pa ang paglutang ni Gabriel. Nang napagtanto ni Justino na kinokontrol ng matanda ang kanyang ama, ay hinatak niya ang matanda at sinakal ito. Dinikit niya sa puno, saka ibinalibag. Naitapon ang sanga, kaya bumagsak din ang kanyang ama. Itay, ayos ka lang ba? Pag-aalala ni Justino sa kanyang ama. Si Ason, siya si Ason. Sambulat ng ama. Nabaling ang tingin ng binata sa matandang may iginuguhit sa lupa. Mabilis itong nilapitan ni Justino at inundayan ng saksak. Gumulong ang matanda sa tindi ng pinakawalang saksak at suntok. Sinundan at pinulot nito ni Justino. Bago pa niya suntukin ng matanda ay napatingin siya sa paligid. Wala na ang mga asbo. Ganon din ang matanda. Tumingin sa paligid habang nakaupo sa lupa. Hawak ni Justino ang buhok ng matanda. At walang patid na pinagsusuntok ang muka. Naglundagan na ang mga ngipin ng matanda. Hanggang sa nagpupumiglas ito at umangil ng umangil. Wasak na ang mukha ng matanda sa walang tigil na pagsuntok. Ilang saglit pa ay nagpalit anyo ang matanda. Mula paa hanggang sa ulo, nakawala ito kay Justino.
Tumambad sa binata ang isang gabunang umaangil. Ang muka ay isang aso at ang katawan ay pinaghalong aso at tao. Pumorma itong aatake. Gayon din si Justino. Antingirong batoo mo laban sa gabunang mangkukulam. Nagtagisan ng lakas pisikal ang dalawa. Samantala, si Gabriel ay pilit ginagamot ang sarili gamit ang krus ng batis. Ang nabaling buto ay unti-unting gumagaling. Pati ang sugat sa tiyan ay naghihilom na rin. Habang si Justino ay nahawakan ang paa, binalibag ito ng gabunan. Tumama si Justino sa isang puno. Agad itong nilapitan ng aswang at muling pinulot. Inihambalos sa lupa ang binata dahilan upang indahin ang matinding kirot sa likod. Dinaganan siya ng aswang at pinagsusuntok sa kanyang muka. Ngunit parang may nakaharang na enerhiya dahil hindi man lang dumampi ang suntok ng gabunan sa muka ng binata. Nasipat ni Justino ang ama na naglalakad bitbit ang krus ng batis na nakaturo sa kanila. Nang makita ito ng gabunan ay napatalon ito. Akmang tatakas na ang gabunan, biglang lumitaw ang puting imahe na may malapat na pakpak ng isang ibon. Sinunggaban nito ang gabunan at nahati ang katawan. Nagsilabasan ang maitim na usok mula sa katawan nito at tuluyang nalusaw. Dahan-dahan din ang paglaho ng puting imahe. Nakaluhod si Gabriel habang nakasandal sa kanyang anak. Natapos ang kwento ng matanda at lahat kami ay natulala. Sa isang iglap ay nanumbalik ang wisyo ko. Ngunit nananatili sa utak ko ang mga naganap sa Tigbawan. Ngumiti ang matanda at nagpaalam. Sige po, Lo. Mag-iingat po kayo. Sambit ng aking mga kaibigan. Habang nakatalikod na ang matanda, ay nasipat ko na pinapatunog niya ang kanyang kanang kamao. Tatawagin ko na sana kasi nais kong itanong ang pangalan nito. Bigla naman akong tinapik ng kaibigan ko at niyayang kukuha kami ng pagkain sa loob ng bahay. At sa pagbalik ko ng tingin sa matanda, ay wala na ito. Agad naman akong hinila ng aking kaibigan. Kinabukasan ay naglakad-lakad ako sa pasilyo. May mga lumang larawan na nakasabit sa dingding. Maigi ko itong tinitingnan dahil medyo malabo na. Hanggang napansin ko ang isang larawan na kamukha ng matanda na nakausap namin kagabi. Napangiti na lamang ako sa pag-aakalang baka natutulog pa ang matanda. Balak ko pa sanang makinig ng iba pang kwento tungkol sa mga kababalaghan at kung ano ang nangyari sa mag-amang Pelaez. Eksakto naman dumaan ang isang kasambahay, kaya tinanong ko siya kung kilala niya ba ang matandang nasa larawan. Siya ba? Sa pagkakaalam ko, isa siya sa mga ninuno ng pamilyang ito. Siya si Justino Pelaez. Wika ng kasambahay. Nasaan na po siya? Tanong ko rito. Matagal na po siyang patay. Tugon ng kasambahay.
para akong binuhusan ng napakalamig na tubig. Sa aking narinig, biglang tumayo ang mga balahibo ko. Ang matanda pala na nagkwento sa amin ay siya pala mismo ang nasa kwento. Okay, grabe. Alam niyo ba, mga kabaryo, abang binabasa ko to ngayon, kinilabutan ako. Kung nakikita niyo lang, lalo na yung last part na eto, kasi yung nagpadala nito, nagpakilala siyang si Romel. Hindi niya talaga istorya, kumbaga kwento sa kanya nung matanda, no? Isipin niyo parang dayo ka tapos may nakilala ka. Siguro 2 hours kayong nag-usap, tapos na-imagine mo, ang lupet, no? Yun, salamat sa iyo, Roel, sa pagpapadala ng liham ng Pelaez na mag-ama, no? So, yun, bali, yun nga, balik tayo sa kwento. Ang rate ko muna rito is 10 out of 10 pa rin kasi ito naman, hindi naman to simple pero bakbakan talaga. Isipin nyo krus ng batis tapos mutya ng walo-walo ang tanga ni Gabriel, no? Yung tatay ni Justino. Tapos si Justino naman, bato omo pa rin. Siyempre, alam na ilan na bato omo natin ngayon. Napakalakas niyan, mga kabaryo. Alam ng iba yan at mga tunay na antingero. Napakalakas niyan. Isipin nyo na lang, hindi lang basta typical na aswang yung nakalaban nila. Ang dami, di ba? Ano to? Saan nangyari? Tigbawan, no? Isipin mo, taga-Gimaras. Ayun, so, yun nga, nabubulo na naman tayo. Taga-Gimaras, tapos siguro may nakakaalam o nakarinig na sa kwento ng mag-amang Pelaez, no? Hindi ko lang alam kung asan yung nanay ni Justino saka yung ewan ko may kapatid to. Pero base kay Romel, patay na pala. Sayang lang na hindi natin alam kung saan napunta yung mga tanga nila, di ba? Kasi kung si Justino yung nagpapatunog ng kanang kamao, ibig sabihin, matanda na talaga sila, di ba? Isipin nyo, kasi yung tatay niya, nauna siguro yun. Pero grabe to, isipin nyo. Malalakas din yung nakalaban nila, hindi basta-basta yan. Asbo saka mangkukulam na gabunan, di ba? Grabe. Saka yung ginagawa ng mangkukulam na kinokontrol, biruin mo asbo, tas kinokontrol mo, isa pa, may mga balbal, di ba? Parang all-in-one yung nangyari sa karanasan. Ito yung mga gusto kong story, di ba? Hindi yung tipong, eto lang, nangyari lang dito, ang kalaban namin, balbal, okay na. Ito, kita nyo, talagang inilahad ng maayos ni Romel, no? Sana, Romel, kung alam mo na, kasi dumayo ka lang dyan, baka may alam ka pang kwento tungkol sa mga antingero na sinauna, baka, alam mo na, dugtungan mo to. Diba? Sendan mo kahit panibago, willing naman ako. So, yun lang ang komento ko rito, mga kabaryo. Tapos nga pala, medyo may bad news ako. Okay lang ba na siguro paano ko ba explain? Kasi nagkaroon ng problema sa YT sa YouTube. YouTube to, mga kabaryo. Itong channel daw natin is parang may nilabag na, hindi naman nilabag. Hindi lang kasi detalyado yung pinasa ni YouTube. Parang about sa AI ata. Hindi ko sure Pero okay lang naman yun sa akin. Kaya lang gusto ko sana parang ipakita natin na legit talaga tong mga nakasubscribe sa atin. Anong tawag doon? Sa pag-ano ko parang spoofing Hindi naman. Kasi spoofing kasi yung parang napunta sa ibang lugar. Ito kasi parang ang iniisip ni YouTube sa channel natin. Yung mga nakasubscribe dito hindi organic, no? Alam niyo yun, yung parang ano bang tawag? Basta yun, kabaryo. Okay lang ba na ito lang naman hihingin ko sa inyo ngayon? Mag-comment kayo ng #kwentongbaryo tapos #aswang. Kahit yun lang. Yun lang na dalawa hashtag na mga kabaryo, yung number yung numerical sign mismo ba tawag doon. Basta yun, hashtag talaga. Tas kwentong baryo, #aswang. Yun lang para
gusto ko sana pati yung mga solid na silent listeners natin na mag-comment nun. Tapos siguro habaan nyo na lang yung kung may komento kayo nga sa kwentong ito, comment kayo tapos lagay nyo sa dulo hashtag. Para alam nyo yun, para makita ni YouTube na hindi, ito kumbaga may laban tayo na ito talagang legit yung mga nakikinig dito, hindi lang yun kasi ang parang hindi natin alam. Siguro may nagre-report. Alam niyo naman, may mga nagagalit sa ating ilang narrator kasi nga masyado tayong mabait pero wala tayong magagawa. Eto lang tayo kumbaga, eto lang. Wala naman tayong kailangan pang gawin Masaya ako na nagkakaroon tayo ng ganitong conversation, lalo na sa dulo ng kwento, no? Tapos, huwag kayong mag-alala, no? Yung mga nagko-comment, siguro, kailan ba? Nung Monday hanggang Friday. Tapos Saturday, shoutout ko naman lahat. Ngayon, medyo sinisipon ako. Salamat din sa nagsabi na, yun nga, yung ibang concern, no? Nung nakaraan na upload natin. Pero, yun lang, kabaryo, yun lang hiningi kong sukli sa inyo. Hindi nyo na kailangan mag-member pa kagaya ng sa iba na para ma-shoutout member. Hindi. Yun lang. Okay na ako ron para lang ma-appeal natin na talagang legit yung mga nakikinig sa kwentong baryo, no? So, yun lang. At bawi ako sa inyo sa Sabado. Lahat ng nagko-comment. Pasensya na rin sa alam ko marami akong hindi nare-replyan sa comment section. Ngayon, binabalikan ko isa-isa. Kahit yung mga nakaraan. Kasi sobra talagang sama ng pakiramdam ko nung nakaraan. Ewan ko. Kasi hindi na ako nakakapagbuhat. Dati kasi talaga kabaryo. Kumbaga nagbubuhat ako na weights, nag-gym, no? Ngayon kasi, alam niyo naman yung hirap ng pagiging isang narrator saka maglahad ng mga ganitong klaseng istorya, no? So, yun. Sana yun lang naman. Yun lang yung hinihingi ko. Pagbigyan nyo na ako. Siguro okay na kahit 1,000 comments lang. Kung kaya natin, no? Sa ngayon, yun lang muna mga kabaryo. At shoutout sa lahat ng mga OFW, pati yung mga nasa Pinas, yung mga nagtatrabaho, pag pinapakinggan tayo. Saludo ako sa inyo at mahal ko kayong lahat. Mag-iingat kayo palagi kung nasan man kayo. Tapos, huwag kayong magsawang makinig. Open ako sa mga comment nyo. So, ayun. Good and bad comment. Okay lang yan. Comment nyo yan. Babasahin natin. Sa ngayon, yun lang mga kabaryo. At hanggang sa susunod na kwento. Nga pala, bukas. Bukas. Alam nyo na. Jerry Salvacion at Dodoy Acero. Kung ito, grabe. Triplihin nyo yun. Kayo na lang bahala. Hintayin nyo. So, yun lang muna mga kabaryo at maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik sa ating mga inilalahad dito, no? So, ayun. Comment kayo, kabaryo, yun lang please. Tapos, share nyo na rin. Like. Masaya na ako nun. Yun lang. Good vibes palagi and God bless sa lahat.